Hello guys! Welcome back sa akong channel, ang Bisaya Guitar Tutorial. Sa atong video karon, tun-an nato ang kanta nga Narda by Kamikaze. Bago ta mag-start guys, share lang nako sa inyo natong bago pa ako nag-start og tuon og gitara, mga 1 month pa lang yata to. Na nagtudloan ni sa akong igsoon nga si Lawrence. Shout out tayo sa akong igsoon nga si Lawrence Lim. Gitudloan siya. Tapos gi-share po din niya sa ako karon ang bagsig lang ato guys kay pagka natunan ako ni naganahan magud ko kay murag medyo plucking magud siya. Tapos katong natunan ako ni og kaya na nako siya tugtugon, naisip na ako tudluan ako tong mahod na ako nga 6 years old pa lang siya ato. So 6 pa yung edad, so gamay pa kayo. Tapos inani kita ko ang gitara. Lisod siya abot unsaon niya pag-iipit. Karon mao lang to ang makabilib guys kay 6 pa siya, nakatuon na siya og gitara ug mao ni ang pinakauna nga natun-an. Kaya karon naisip na ako na mao ni akong buhatan og video para ma-share po na ako sa inyo kung sa akong natun-an katong baguhan pa pud ko. Kaya sugdan na nato guys. Karon siya kaning kanta magamit lang tag D, B minor, G, and A. Sa intro guys, magamit lang tag D sus 2, B minor add 4, G6, A sus 4, and A7 sus 4. Mao lang na siya itong gamiton. Ay lang mo kabala ka guys kung nabaguhan mo sa mga chords bago sa inyong pandungog. Kaysa yun lang kayo na siya. So, karon sugdan na to kung saan pag-iipit ang D sus 2. Ang D sus 2, diri ka sa mag-D ka. Pero kaning magud atong kamot. So, ang bilang ani, ginagamit nato pang-ipit. 1, 2, 3, 4. Kani thumb. Ang D sus 2, so mag-D ka. Kaning tudlo nimo sa 2, tanggalon lang nimo ni siya. So, ning 1 nimo nga tudlo, diri nimo sa 2nd fret nga 3rd string. Tapos kaning number 3 nimo nga tudlo, diri sa 2nd string, 3rd fret. So, imbis na mag-D ka ana, tanggalon lang nimo ning number 2. So, ana siya. Ana siya. Mo nang D sus 2. Tapos, ang B minor, add 4. So, kaning number 1 nimo nga tudlo, i-transfer lang nimo diri sa ika-5th nga string. Kaning number 3, same lang gyapon, diri lang na siya always. So, kaning number 1 nimo nga tudlo, transfer lang nimo siya sa 5th string, 2nd fret. So, ana na siya. Yang itsura. Yan. Tapos, ang G6, so, tanggalon nimo ning number 1 nga tudlo nimo, tapos kaning number 2 nimo nga tudlo, dire sa 6th string, 3rd fret. So, maulog siya na. Tapos, A sus 4, kaning number 3 yung mo tudlo, tanggalon nimo ni. So, kanina lang isa ang nabilin. Dire sa 2nd string, 3rd fret. So, siya na lang isa. And then, sa A7 sus 4, kaning kumingking nimo, pito nimo ni siya sa 1st string, 3rd fret. So, kani silang dalawa. A7 sus 4. So, inato lang kasayon ang chord sa intro. D sus 2, B minor, add 4, tapos G6, A sus 4, and A7 sus 4. Siya. So, karon ang plucking pattern na pod sa intro. So, pag mag D sus 2 ka, so kanimo kamot,
And then 4, 2, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 2. Then B minor, add 4, 5, 2, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 2. Then G6, 6, 2, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 2. Then A sus 4, ano isa lang siya bilhin? 5, 2, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 1. And A7 sus 4, isa lang ka, number 1 nga string. So, inato lang siya. Karon i-play na to siya, guys. Sabayan ko ninyo. Intro. So, D sus 2. Then next, B minor add 4. Then G6. Then A sus 4. A7 sus 4. So, inato lang intro niya, guys. Karon pag human mo ato, ang chords na dayon niya kay D, B minor, G, A. So, ang B, diri ka sa kaning number 1 ni mo tudlo, diri ka sa 3rd string, 2nd fret. Number 2 ang tudlo nimo sa 1st string, 2nd fret. Kaning number 3, diri sa 2nd string, 3rd fret. So, B. Tapos B minor. Pito nimo siya tanan. Number 1 nimo tudlo, pito nimo ni tanan. Ning tanan nga string diri sa 2nd fret. Number 2 nimo tudlo diri sa 2nd string, 3rd fret. Number 3 diri sa 3 nimo tudlo diri sa number 4 string, 4th fret. And kaning kumingking nimo number 4 diri sa 3rd string, 4th fret, B minor. Pero kung dili mo kaya bar chords, so pwede kaning number 1 nga string sa 2nd fret. And then G. G diri sa 5th string, 2nd fret. 6th string, 3rd fret. And 1st string, 3rd fret. G and A. Ang A diri sa 2nd string, 3rd string, 4th string, 2nd fret. A. Mao na to siya atong gamiton nga chords, guys, para sa tibo kanta. Then ang strumming pattern niya, so sayon lang kayo, puro lang siya ka down. So down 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 down. So inato lang siya. So, inato lang tanan ang strumming pattern niya. So, ang bilang sa strumming niya, so, puro siya down, 15 ka down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So, D. B minor. Pwede po kaninga B minor. Para iwas bar chords. Then G. Then A. So, pagkatapos atong plucking yung intro ka ganina, so, ang chords ni mo, D, B minor, G, A. Tapos, strumming pattern niya, 15 ka down. Tugtugon na to ang intro, makatong plucking, guys. Tapos, ang
strumming dayon nga intro 2 times. So, sabay ko ninyo guys ha. D, B minor, G, A, D, B minor, G, A. Tapos, dira na dahil magpasok tong verse 1. So, pagtatahan mo verse 1, tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot ng hiwaga. Mapapansin kaya sa dami na iyong ginagawa, kung kaagaw ko ang lahat, may pag-asa bang makilala ka? Then, chorus. So, dirian na ta sa chorus, guys. So, same lang siya chords. D, B minor, G, A. Kantahan na lang nato siya, guys. Gikan, chorus, then verse 2, chorus. Kay bago mag-verse 3, naa siya'y katong, murag iulit lang nimo tong intro, tong plucking sa intro, pero bawasan lang nato to. Pero itudlon na ko to, unya na. So, kantahan sa nato chorus, guys. So, pagkatapos sa chorus, verse 2, then, balik na po sa chorus. So, awit na nananawagan, pagkasakali na papitigan, pag-ibig na palaisipan, sa kanta na lang idaran, nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap lang na. Ang swerte nga naman ibig, lagi ka niyang kapiling. Kung ako sa kanya, inigawan na kita. Mapapansin kaya sa dami na iyong ginagawa, kung kaagaw ko ang lahat, may pag-asa bang makilala ka? Awit na nananawagan, pagkasakali na pakikinggan, pag-ibig na palaisipan, sa kanta na lang idaran, nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap lang na. Then, pag abot ni mo dira, guys, tugtog na to tong intro, pero bawasan na to siya. So, ang intro, so, D sus 2, 4, 2, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 1. So, inaana na lang siya. 4, 2, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 1. And then, B minor, add 4. 5, 2, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 1. And then, G, 6. 6, 2, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 1. And then, A sus 4. 5, 2, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 1. And then, A7 sus 4.
Tapos, continue sa verse 3. D, B minor, G, A. Gyapon ang chords nga gamito na to. Verse 3, then balik sa chorus. So, kanta na to guys. Umalon kaya ako sa bangin para lang iyong sagipin. Ito ang tanging paraan para mayakap ka. Darating kaya sa dami ng iyong ginagawa, kung kaagaw ko sila, paano na kaya? Awit na nananawagan, pagkasakali na pakikinggan, pag-ibig na palaisipan, sa kanta na lang inarahan. Nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap lang tanan. Nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap lang tanan. So, yun na to lang siya guys. Sorry guys sa akong iyabag kayo. Di mo ko kabalo pantana. So, mauna to siya tanan guys. Daghang salamat di ay. And ayaw kalimti guys, mag-like kung nagustuhan nimo, then share, and subscribe na lang po guys para updated ka sa mga bago na akong video. Daghan pa na guys, mga simple chords na dali lang kayo siya tugtugon. Bye-bye!